Anyway, ngayong hapon, I will issue a challenge to Francis Leo Antonio Marcos. Nung mag-umpisa ka sa Mayaman Challenge, pinagyayabang mo na 3 yung bahay mo sa Green Meadows Subdivision. At yung ipinakita mo, nagbigay ka ng house tour ay yung bahay sa number 73 Swallow, dyan sa Green Meadows. No? At sabi mo, may 2 ka pang bahay doon. Dahil napakayaman mo, 3 yung bahay mo sa Green Meadows. No? So, ito po ang hamon ko sa iyo, Francis Leo Antonio Marcos. Kung sa iyo talaga yung bahay na yon, hinahamon kita, balikan mo, Balik Bahay Challenge. Tawagin natin itong Balik Bahay Challenge. Kasi kung sa iyo yan talaga, wala naman makakapigil sa iyo. Kahit anong ginawa mo katarantaduhan dyan, nung mag-ikot ka dyan, at nag-iskandalo ka, kung sa iyo talaga yung bahay na yan, wala makakapigil sa iyo. The security guards, kung ikaw ay homeowner, ay hindi ka pwedeng pagbawalan na makapasok dyan sa Green Meadows, no, sa Quezon City. 3 bahay mo, sabi mo. Bakit ka nagtiis dyan? For 3 months now, nagtiis ka dyan sa third penthouse ng Legrand Towers sa may Eastwood. Dahil ang totoo, no, at ito para din sa kaalaman ng mga naniniwala sa kanyang mga kasinungalingan, the truth is, hindi sa iyo yung 3 bahay. Isa lang ang may-ari ng 3 bahay. Ang isa doon yung 73 Swallow. Yun lang ang inuupahan mo noon. No? Hanggang ngayon, actually, may kontra ka pa. May kontra ka pa, lease, no? Upa sa bahay niyan sa may 73 Swallow sa Green Meadows. No? Hindi sa iyo yan. Nagyabang ka pa nung nakaraang linggo na ibebenta mo yung mga bahay mo para meron ka namang pera na ipamimigay, itulong mo sa kapwa-tao na nangangailangan sa panahon ng COVID-19. Paano mo ibebenta? Paano mo ibebenta yung bahay na hindi sa iyo? Sasabihin ko na lang ang pangalan ng may-ari. Ang may-ari niyan, Francis Leo Marcos. And I challenge you. I challenge you to dispute me, to disprove me. Pakita mo yung mga dokumento na mali ako. Ang may-ari ng 3 bahay na yan, at isa lang dyan yung inuupahan mo, yung 73 Swallow, I si Miss Joy Melendez. Tama ba ako? Francis Leo Marcos. At huwag mo angkinin yan. Hindi mo kaya ang mga tao dyan na angkinin mo yan, na sa iyo yan. Dahil hindi naman talaga sa iyo yan. Katulad sa karamihan ng mga sinasabi mo na may-ari ka ng negosyo na ito, may negosyo ka sa Japan, may mga kondo ka doon, may mga apartment ka, may supermarket, may mall. Sa New Zealand, meron kang bakahan para sa gatas. At sa California, meron kang vineyard kung saan pinapatubo yung grapes, no? At napakarami pa yung mga katarantaduhan ng mga kasama mo na nililing lang ang taong bayan. No? People are being misled into believing the many lies that you have told, that you are super rich and you are giving away your money through your charitable activities. So ito lang ang ano ko ngayon. No? At sagutin mo ako, alam ko binabantayan mo ako Sagutin mo. Yung hamon ko, Balik Bahay Challenge. Bumalik ka. No? You go back to 73 Swallow at doon ka tumira. Kung hindi mo ito magagawa, that will be an admission of guilt. Pag-aamin yan, Francis Leo Marcos, na ikaw ay sinungaling at ako ang nagsasabi ng totoo.